Writer, Rider H Studios Studio, And um pwede niyo bang kwento yung backstory story kung paano kayo naging DJ? Okay, let's start with our ano. So kung lahat kilala lahat naman kayo sasagot, no. Let's start with the GTT crew. Ladies first. And the pinakabata, ang ating ah uh, pinaka-Nene, Nene talaga, eh, no. Si MJ, MJ Go. Grabe ka talaga, Pops. <laughs> Parang favorite mo ako this afternoon na. Well, thank you. And hi, James. Since when, when I was a child, yes, it's actually my dream. Kasi talkative na talaga ako. At uh, super gusto kong makipag halubilo sa mga lahat na to. I think I got it from my family as well kasi we're politicians kasi sanay na mag makik-engage ng mga people. And yun naman, na natugma naman din because I took a course, which is Allied in Communications. At early din akong napabilang as kapamilya because I've been part of ABS-CBN Cagayan de Oro bilang isang intern, haging, naging, naging, hanggang naging DJ na talaga. So, yun, align, in-align naman, parang naging destiny ko naman din right now. But as of now naman, din, venturing out also to another career na na pwede naman ding maano natin. Ma pero pero main pa rin 'tong DJ, you know. Alam mo, planning of law school ganyan. So, yon. okay lang <laughs> <namang> pala. <laughs> At for DJ ka pala. In oh, the future. wow. In the future, in the near future, ah. Huh? Ganon. Oh, ikaw naman, Ateng. Okay. <laughs> okay. ako naman. Um, well, before, tulad din ni MJ, uh, nasa Aligned din siya sa ano sa course na graduated course natin no sa AB Mass Communications then and um hindi ko alam kung paano ako napunta sa radyo pero siguro dahil sobrang um inclined tayo sa music until na join tayo sa mga clubs and then uh, naging officer tayo nag-assist assist at uh, nakipag uh, banter sa mga DJs until uh, um, hindi talaga ito yung pinaka first choice ko kundi uh, maging ano architect sana kasi I love drawing pero since uh, hindi ako ganun kagaling sa mathematics ang bobo ko actually sa math <laughs> kaya nag path ako and then uh, yun nga nag ako until from a call center as a call center agent naging job kasi tinawagan ako baka gusto ko daw i-try so from Baguio City, doon sa isang call center doon, bumaba ako at ipinagpalit ko yung anong kinikita ko doon sa radyo. Kasi alam naman natin, guys, maliit lang talaga sa radyo. Pero kung passion mo, kung na-feel mo na ito yung isa sa mga magpapa, uh, kumbaga, um, bubuo sa pagkatao mo, something like that, eh, girinab ko na. Until from that, my, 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 first love, Love Radio, three years din ako doon until So, makabilang kabilang bakod na sa ABS, sa uh, MOR. So, halos 15 years na rin, no? Huwag ang nang itanong, guys, kung <laughs> ilan taon na ako. Kasi alam niyo na yan, yan. Nanay. Okay, so there. That's the story behind. So, let's hear it from uh, Bombastic. Your story. Okay, thanks. Uh, thanks, Jerry V. Hi, guys. Hello, kay James. Uh, ako naman, hindi ko na-expect na expect na mag dj ako kasi ako talaga, yung natural na voice ko matinis. As in, di ba, dahil paglaking radyo, alam mo yung mga boses pag radyo, wow, yung suwabe, ganyan. Tapos yung, nag, yung English fluent, ganyan ang mga tono. Tap, pero yung love ko sa music ever since na doon na. Nagkataon lang na nag college ako, fourth year, tapos narinig ko may opening. Nagbakasakali lang ako. Tapos ayun na, tuloy-tuloy. Nagkataon, pagkatapos kong mag-graduate, uh, may opening, nakapag-try ako, nakapasok naman sa ABS and ever since, ayun, naging DJ ako sa Baguio. So, yun yung short story ko. So, ipapasa ko na agad sa iyo, Maki. ako <laughs> <laughs> po talaga, hindi ko po in-expect maging DJ. Pinangarap ko po, talaga maging artista. Sure, <laughs> artista talaga. No? <laughs> Huwag artista talaga. Pero ang pangarap ko po, talaga is to make meaningful connections with people. Kaya I feel na ang pagiging host ng uh, Entertainment ay uh, natupad ang aking pangarap kasi I'm connecting with people every day. Di ba parang uh, may mga direction tayong gustong gusto puntahan pero dinidirect tayo ng Panginoong Diyos sa tamang direction. Di ba? You have that talent, that skill, pero kahit anong uh, galing mo, kung hindi yun ang God's will, hindi ka talaga mapupunta doon. So ako po, dilagay po ako sa more Entertainment para to make meaningful connections with people. Yun po talagang pangarap ko. And perfect na perfect yan dito sa bagong more Entertainment. Tama, GTV crew? Nakamute kami. Hu, tama tama. naka yeah! <laughs> Nakamute kami, sorry. Kaya, <laughs> kasi mga kaibigan sa friends, I'm sure magi-enjoy kayo sa atin dito sa MR Entertainment kasi every day we'll be connecting with more kamorkadas and more of our kapamilyas, hindi lang dito sa Luzon, Visayas at Mindanao, kundi pati sa buong mundo, 'di ba? <laughs> Alam mo James, ito pa lang si Maki ko dapat ang ano eh, ang uh, maging uh, uh, susi at daan para mabuhay ulit ang Nokia. Diba connecting people. Oh, okay. <laughs> baka ikaw ang hinihintay ng Nokia. Maki. Okay. Tanungin din natin James. Syempre, mayroon pa tayong tatlong natitira, si Betina, si Popoy of uh, Dear MOR at syempre si Chico ng SLR. Unahin natin ang ating uh, hindi masyadong mapula ang labi na si Betina. Ayun, Betina para sa tanong ni James. May tatapat pa ba sa sagot ni Maki? Nakakaloka. parang may nanalo na. Okay na akong top 2. Okay, second runner up Um, ako, hindi. Hindi talaga. Hindi ako, hindi ko pinangarap nung bata ako na maging DJ, newscaster, ganun. Pero habang tumatagal, parang may bali eh. Habang bumibitaw ng mga balita, parang may paungol sa dulo, pa, dulong parte ng balita. Parang sa ulo ng mga nagbabagang balita, <laughs> ganun. Parang may ungol siya. So parang sabi ko, sige, magdi-DJ na nga lang ako. So habang nag-aaral ako nung college, yon pumasok ako sa iba't ibang radio stations pero nasubukan ko rin talagang maging ano um, newscaster sa kabilang stasyon pagka-graduate pagka-graduate ko kinuha ko ng kabilang stasyon pero na-realize din nila na parang may umol nga talaga parang hindi siya pwede sa mga patay-patayan ganyan baka biglang mabuhay yung patay charot ganern so yon napunta ako dito at mahal ko na siya mahal ko na siya di ba poy parang ganito ay poy oh naman mahal din kita <laughs> o kaya tayo magkasama ngayon. Hello James. Ayan, maraming maraming uh, salamat, no. Napakaganda tanong kasi napakasarap na magbalik tanaw doon sa kung pinangarap mo nga ba na maging uh, DJ. Well, ako hindi ko talaga exactly pinangarap na maging uh, DJ din. Katulad ni uh, Bettina, gusto kong uh, maging uh, newscaster and uh, siguro magugulat ka na kaya ako kumuha ng mass communication uh, noon is uh, just to improve my ano, no, my uh, Uh, skills sa uh, communication dahil gusto ko sanang magpare. Totoo yan, hindi ako nagbibiro. Gusto ko sanang uh, magpare dahil ako ay isang anak ng pare ng aglipay na pwede mag-asawa. Okay? Ayan, kaya parang gusto ko lang improve yung uh, uh, communication skills ko and then, uh, nag-enjoy na ako. Ang gusto ko talaga maging trabaho noon kaya ako kumuha ng uh, maskom ay sa likod ng kamera. Di ba hindi ka tulad ng iba diyan na gusto maging artista nila makiko. ko Di ba? Ako gusto ko ako yung may hawak ng camera. Uh, I've always been the cameraman and the director noon sa sa ano no sa school. Ayun pero uh, nag-enjoy na ako uh, dahil ayoko mabakante bago pa mag-graduate nag-apply uh, na ako ng uh, at isa nga yung WWR uh, pa noon no uh, doon sa ABS-CBN. Sabi ko sige na ayoko ng uh, mapahingay Nabigyan ako ng pagkakataon. Sabi ko, uh, siguro for a few months, baka tanggalin din ako. Kasi wala, hindi naman ako ganito ka, ano no, hindi ako ganito ka daldal. -dal. Okay, ako talaga yung tagatawa lang, receiver lang ako. Pero, na-develop, na-develop yung uh, talent. And then, uh, yun nga, naging uh, may talent pala ako doon, na-discover ko yung skill. At syempre, yung mga batikan na mga nakasama ko dyan sa MOR Manila. Eh talagang ang ka contribution sa akin kaya uh, masasabi ko na noon hindi exactly na parang uh, dream pero uh, para ngayon ang feeling ko it's a dream come true para sa akin at may bonus pa oh uh, dahil pinagkatiwala noon ng uh, MOR Manila yung uh, paggawa ng uh, playlist uh, sa akin ayan dahil mahilig din ako sa music Ayun, so bukod sa pagiging DJ, uh, naging playlist ang uh, music programmer din uh, si Popoy noon, di ba? Sa lahat ng programa. Kaya it's a dream come true. May bonus pa yun ang uh, masasabi ko. By dagdag ko lang James, si Popoy kasi he used to be known as Arnold Ray noong mga panahong nakaraan. Mm -hmm. And uh, he was the first uh, product actually of yung kauna-unahan naming DJ Hunt sa sa WWR 101.9 for Life Manila uh, about 16 years ago if I'm not mistaken. Ayan, yes. sa yung kauna-unahang uh, produkto nun. Ayan. So, super tagal na pala si DJ Popoy sa MO Ah, uh, okay so, po yung tagal, James. Huwag naman yung super. Saka <laughs> nah, huwag na nating pag-usapan yung mga tagal-tagal na yan. Medyo masakit din ang dating sa tenga ko. Kasi mas masakit so, kay ano kay oh. China Heart. <laughs> mentor na, ko 'yan. Dito na ako nawalan ng ano eh, nang dito na lumapad yung noo ko. Anyway, ayan, kung tapos ka na po eh uh, dadalhin ko na kay Chico yung uh, pagsagot dito sa katanungan ni James. Uh, Chico, game. Ito na nga. Oh, hello po, James. Mm -hmm. So uh, to answer your question, it's uh, yes, yes and yes talaga, no. Uh long story pero nagsimula talaga yung kagustuhan ko maging maging DJ, no. Ah, uh, pasensya ka na China Heart ah kasi kailangan ko lang ikwento talaga 'to, eh. kasi 'yan, James, no. Grade 4 ako. <laughs> Grade eh, wala kasi biro talaga 'to. Grade 4 ako no, no. I was listening to to music, no. Yung alam mo yung cassette player pa na Aiwa pa yung brand no ng padala ng tatay ko galing ng Saudi, no. So palipat-lipat ako station, no. I stumbled upon this station, yung WWR 101.9 for life Bakte no. At narinig ko nagsasalita yung yung isang DJ doon ang galing no ang ganda ng boses do. No? Ang sarap pakinggan tapos uh, si China Heart nga pala yon no. yon since then sabi ko para ang cool no gusto kong gusto kong ganun din yung trabaho. Simula no nung grade 4 hanggang uh, nagtuloy-tuloy na hindi na nawala yun na yung pangarap ko talaga maging maging DJ and not just uh, becoming a DJ but to be part of that station na kung saan ko siya naririnig yung WWR 101.9 for life uh, nag-aral, -nag high school, di ba, college, and then until such time na uh, nagkaroon ako ng, ng chance no, na mapunta, mapunta, sa radyo. Yun nga lang, hindi nga lang sa, doon sa double R, di ba, 101.9. Uh, siguro talagang ang tadhana mapaglaro talaga, di ba, kung saan-saan ka dadalihin, no? Uh, napunta pa ako sa sa YESFM pa dati, 101.1, <laughs> yung point lang yun na iba. So nag ilang years din ako doon and then uh, I resigned doon sa sa YESFM no nagpunta ako ng Dubai, ganyan. Uh, tapos pagbalik ko ng Manila, ibang station ulit. And then ayun, no ah, uh, come 20 December 2020, yun nagkaroon ako ng ng, uh, ng opportunity. Ayun nga na uh, to be part of uh, finally no, no of MOR of ABS-CBN kasi sabi ko nga yung yung uh, pagiging kapamilya 2019 ah kapami 2019. 20, 2019 pala 2019 oh. sorry ah uh, yung sabi ko yung ende nag start ako 2020 pala yon January 2020 yung official kong start sa MOR no so sabi ko nga nung panahon na yon ni eh, ano yung pagiging kapamilya ko eh, it's been long overdue so finally andito na ako ngayon no uh, kasama ng mga mga nagagalingan pang mga talents no all over the Philippines dito sa MOR Entertainment. So parang masasabi na calling talaga yung pagiging DJ kasi ang dami mo pa lang tinay na iba. Correct, oo. oo. Eh, di ko nga rin ba alam. Basta, nandito na ako ngayon. <laughs> Yun yes. na yung masasabi ko. Saka parang may revelation na grade school pa lang naririnig mo na si DJ oh. China. Ay oo oh, oh, James, sabi ko nga sa'yo, eh, tabi kay China Heart Pero grade 4 talaga yung naaalala ko prang. So mako-compute natin siya Oo, oh, <laughs> totoo oh, kasi dumadalaw sila dati sa stasyon natin Sa main oh, oh. building ng ABS-CBN sa Manila uh, Kasama ni Chico yung mama niya <laughs> si, si Aling LCO Oo, oh. <laughs> oh, so yeah, he, he was uh, in fourth grade Grade 4 siya noon, naaalala ko talaga Pero ako naman noon, is second year high school lang Oo oh, oh. <laughs> <laughs> so may bawi pala. <laughs> Nagpabata bigla. <laughs> Hindi. Ayun, sabi ko nga I always get teary eyed, James, whenever I hear that that uh, story ni Chico kasi mahalaga sa akin yung ano, mahalaga sa akin yung parang para ko na siya naging kapatid talaga. Parang kapatid ng turing ko sa kanya na mula nung araw na nagpunta siya doon, tapos na-amaze siya doon sa nakikita niya sa loob ng, ng booth, hanggang sa regular siyang tumatawag sa stasyon, I always make it a point to give him pointers. Na ito yung okay. gagawin mo, mag-aral ka lang mabuti, ganyan-ganyan. Tapos na, and then, when the time came na nagsabi siya na, Eric, DJ na ako. Alwin, parang ka nakapagpatapos ng anak. Parang gano'n yung pakiramdam. So, <laughs> yung yun, yun yung storya. in yung storya niya. <laughs> Ikaw naman DJ China, yan din ba? Same question. Yan ako? Ano yung mo na first? Hindi, ang, ang, ang gusto ko talaga dati maging basketball player. Uh, pero pa naging pareho naman kasi eventually, sinabi nga nila, DJ na lalaki, tsaka basketball player, para yung babaero. Kaya, hindi, hindi, joke. Peace. Mabait po ako. Hindi. <laughs> uh, I've always wanted to be a pilot when I was, when I was a kid. Uh, growing up, uh, hanggang mga high school gusto ko talaga maging piloto and then it just came na parang uh, nahalata noong mga classmate ko noon noong high school na matigas yung mukha ko kaya kong magsalita in front of a crowd kaya kaya kong mag mag uh, And I had this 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 uh, distinct taste for music na ma, ma, mahilig ako sa music at mahilig ako magpatugtog ng music. So sila 'yung nagsasabi sa akin, pare, ba't di ka mag DJ? So wala lang, wala lang. And then time came uh, college kailangan ko ng tumulong sa nanay ko na patapusin ako. Dahil nahihirapan na siya that time. So sabi ko parang ano ba 'yung pwede kong pasukin na alam kong kaya ko at that time. Kasi second year pa lang ako noon sa college. I was taking up uh, communication arts then, dahil naman sa pagmamahal ko sa teatro, sa theater. Pero yung pagraradyo was never in my mind. Pero nung nangailangan, nangailangan na nga ako ng pagkakakitaan, yun, sinubukan ko first just to earn money. And then I fell in love with it. You know, and, I, and I got stuck with it. Ayan, ngayon, ano na, um, 24 years in the business. So, uh, it's, it's been a great ride. It's been a wild ride. Pero, hindi siya yung una kong ano, hindi siya yung una kong pangarap. Piloto, pero at least I'm still on air. Correct. Pero ngayon hindi. <laughs> Online. <laughs> Pag nagpiloto ka naman nagsasalita din eh. Oo, oh, 'di ba? Oo, oh, ganoon. Hindi nga lang ako nakasali doon sa TikTok challenge. <laughs> sa bagay, stewardess naman 'yun. Anyway. Salamat James, salamat, salamat for that. Pero ka pa ba? Wala na po, 'yun lang. Okay, okay. So okay. much. Ayan, thank you James. Justin, sino po ang susunod natin? and for our next question we have kui Alan sancon of stars photo Kuyalan. Alan. hi good afternoon everyone hello yeah congratulations hello. djs we just want to know uh, ask if anybody can answer my question Um. why did you choose to partner with Kumu in expanding your reach for live stream when there is uh, youtube or facebook for instance na mas marami yung gumagamit. Ako po, uh, ako po personally, hello, hello po Sir Alan, ayan, ako po si Maki ko pala. I really, really love Kumu. Ako po, bago lang po ako pumasok sa Kumu, December lang po ako nag-start. I really love that uh, uh streaming platform kasi bago pa lang po siya, pero yung mga tao doon, parang sobrang cool. Parang uh, they're really in touch with each other at you really connect with the people. Di ba? Hindi katulad ng, siguro YouTube, maganda po yung show. And, uh, sa Facebook, marami pong taong gumagamit Or sa Kumu po, it's very interactive It's, it's very parang, accessible for people Meron kasi sa Kumu na umaakyat Kaya may show there, ang Morkadahan with Makiko every 2pm uh, Umaakyat po yung mga tao to show their talent At sobrang galing na mga tao doon sa Kumu Kumu is one of those apps na sobrang uh, um, uh, na, parang barkada ng mga tao doon eh. Parang sobrang uh, tambay lang chill lang at uh, yun po yung goal naman talaga natin sa MWR Entertainment, 'di ba, na mapagbuklod-buklod natin yung mga tao. Hindi lang po sa mga areas namin like Visayas or Luzon or Mindanao, na nabubuklod-buklod po yung mga tao doon from all parts of the Philippines and in the entire world. At sobrang easy po doon. Na, na, na try niyo na na try po ba mag-kumu sir Alan? Yes, yes, so. Uh... ba diba, ang cool ng mga tao doon, sobrang astig, sobrang parang sobrang interactive ng mga tao. So I think yun ang goal talaga ng Ember Entertainment na this time around. Of course, we want to create uh, meaningful relationships and connections with our viewers and our listeners na makuha natin, maabot natin yan sa kumu. Join ka okay. sir sa show ko ha Sa more and, kadahan Yeah And I just wanna add Sir Alan na to Maki. Salamat siya Maki. And uh, we're not We're not only limited To Kumu Only Sir Alan Because we're also In Spotify And you can see us At YouTube At iba pang platforms Kasi right now We are MOR Entertainment na And as much as we can We wanna reach more Kapamilyas More than, than Nandun lang sa Kumu Sa Facebook And alam niyo na May mga brown kami Na focus lang On Spotify Like we have podcasts Sa mga shows and all of that, yeah. so we're not only limited to kumu lang. I just want to ano din na uh, yung follow up question. how was your transition from sabi nga ni DJ China Heart from on air to online, di ba parang parang ano yung eh, malaki yung adjustment eh especially you go to ano to radio station para mag on air, ngayon online. how was your transition? medyo mahirap ba? and how was the experience so far? Guys, anyone can answer. Kung gusto niyo'ng sumagot. Si Kuya Alan na ko na tumakita makita eh. Mm. Uh, Sir <laughs> Alan ano uh, si Popoy po uh, gusto ko na munang uh, sumagot. Alam n'yo dati kasi nung uh, nasa radyo pa. Ayun, meron tayong anong although meron din tayong uh, live streaming noon ano. Ayun, um uh, parang uh, mas nakafocus ka doon sa audio mo no okay, doon sa i-deliver mo uh, dahil uh, kumbaga ang uh, pinaka main platform talaga natin noon is the, the radio 'di ba ako personally personally hindi ako masyado nag-aayos okay ayan pero ngayon na discover ko ang iba't ibang haircut na pwede ko palang gawin pa sa sarili ko Okay, na hindi man maganda ang itsura ng iba, pwede naman palang sumbraruhan na lang. Ayan, tapos uh, alam mo yung mas nailalabas ko yung uh, emosyon ko ngayon Diba? kaya sabi ko ano ba yan parang ang hirap nga ano from uh, being on air tapos mapupunta ka online na tayo may mga limitations pero hindi parang uh, mas uh, na appreciate ko yung mga tao dahil nakikita talaga rin nila uh, ngayon ano naka-focus sila uh, wala silang ibang uh, option uh, kundi makita yung emosyon mo doon sa sinasabi mo so i think uh, uh, it's a good thing then diba na nandito tayo sa online nakafocus naman sa ngayon Ayan, specially kuya Alan dagdag ko lang din for Popoy at si Bettina na rin as well para sa programa nilang Dear MOR. Um, mahalaga yung nakikita ng mga tao kasi nagpapayo sila. They can look straight in the eyes of mm -hmm. our hosts and and actually feel yung yung pagiging genuine nitong mga hosts natin every time na nagpapayo sila tungkol sa mga problema na nai nailalapit o naisusulat yan sa Dear MOR. True. Madagdag ko lang, Pops, no? yung sinabi ni Popoy kanina na oo nga, dati, boses-boses na yung napapakinggan sa amin ngayon, nag-aayos na kami. Doon namin na uh, pagtanto talaga na konting pahid lang pala ng foundation, ganda na pa rin talaga. Di ba? oo. Di ba? Parang mayroon din kami na-discover na something dun sa mga sarili namin na kaya pala namin. Hindi naman kami tech savvy talaga eh. Nung, na, uh, nung nandito na tayo sa digital platform, talagang ang dami namin natututunan. Ganon. Na naka, ano din talaga, nakatulong din sa amin. Kasi hindi na gano'ng kahirap eh. Lalo na ngayon na ang mga madlang people natin nakatutok na talaga online. Doon tumiretso yung mundo natin kasi hindi na tayo nakalabas, di ba? Bilang may pandemic. So yung maraming madlang people natin, dumiretso na doon sa online world. So hindi na, tama lang din talaga yung timing, di ba? Na nandito tayo at na-flex na natin yung mga sarili natin, na-flex na natin yung mga programa natin dito. Ayun, So, saktong-sakto lang din talaga yung transition. Medyo mahira pero apakaw worth it. Kasi pati kami, ang dami namin natututunan na magagamit din talaga namin. Kahit sa sarili namin ha. Just in case na meron kami mga gustong um, gawin, ganyan, para sa amin, sa mga personal namin. So, yun. JV hey, Tina, ganyan din ba yung lips mo nung on-air? Or ngayon lang mas red? Dahil ngayon on lang. Ngayon lang. At yung mga, na-discover ko niya sa mga madlang viewers natin. Kasi sabi nila, oy mas bagay sa'yo yung red. Mas may dating. Parang nananampal kapag mayroong kang binabanggit na salita. Parang sinasampal din gani. Parang na itatawid ng red lipstick ko. Sabi ko, ay, oo nga, no. Parang ito na yung magiging brand ko. <laughs> Ganon. So, nabihisan din ako ng madlang netizens natin, ha? In fair view, natulungan din nila ako na, ay, hindi naman ako ganito kaalaga sa sarili ko dati. Hindi ko naman masyadong na-appreciate yung beauty ko dati. Ngayon, be, talagang sobrang halagang alaga wow. <laughs> na. so, yun lang po. Congratulations. ka tago pag nasa ang lang, no? Hi, Sir Alan. Mm -hmm. Ayun, um, sundutin ko lang din. Hindi rin talaga naging madali. Kasi pag nasa radyo ka, pwede ka mang magtago. Lalo na pwede mong itago pa yung ilang insecurities and kailangan mong uh, labanan yon. And ako, hindi naging madali for me kasi I don't really like to be ano seen on TV ganyan di ba may mga ano tayo shows tayo sa local pero parang kailangan na i-defy yung kailangan mong uh, i-conquer yung fear mo uh, na alalak pa yung sabi ni um, ni attorney Kerubin before na wag nating i-deprive yung sarili natin sa progress so sabi ko kung sana ano nag-start na ako noon nakapag-start na tayo, pero bakit ngayon? Kasi it's really our way. Parang doon na tayo papunta, digital, kaya before super plan tayo for digital, kaya pala, kasi ito na yung uh, daan papunta doon. So, hindi naging madali, pero exciting yung road. Ayan. Meron lang kong naalala kasi di madali natin, Jerby. And hi, Sir Alan. Dagdag ko lang din. Maraming natutunan because now we are only limited maliit na lang kami in the group. Uh, natitest din yung pagka-creative namin to make our own segments. So share ko lang to kasi noon yung M.O.R. Mindanao pa, naloka kami sa paggagawa ng segments kasi akalain mo, um, genoin, ko na talaga si Mama sa pa-Zumba ko every morning. Halos nagsuot na ng mga sexy clothes para lang turuan ng mga kamorkada. Ganun na mga creative na mga pag i para lang maghatid ng mga new new flavoring online kasi nga iba na talaga on radio. At on uh, kamarkada way naman namin, parang mas naging maliit ang mundo. Akalain mo from Kagayan de Oro lang, nare-reach namin yung mga kamarkada namin from Taiwan, USA, from UK, and uh, even in Korea nakakausap na namin yung mga kamarkada namin na we did, yung on radio parang yung sa area parang isolated lang yung area parang mas uh, lumit ang mundo pero mas mataas yung possibilities to reach more kamarkadas all around the world <laughs> yeah. Maybe for you it is advantage no kasi mas marami yung reach. Hindi lang nationwide, worldwide pa. Parang ganun. Yeah. So yeah. Thank you and congratulations to all of you. Looking forward to more ano, more contents, more idea para mas mapasaya niyo yung mga tao online. Congratulations, MR. Thank you, Sir Alan. Maraming salamat po. Salamat, Kuya Alan. At sana magkita-kita tayo soon. Si Kuya Alan talagang ano eh, uh, mainstay ng mga press ko natin yan. Tsaka pag may mga function sa ABS, talagang nandun lagi si Kuya Alan. Namimiss ko nang makita yan. <laughs> Justin, sino po ang next natin? Ayan, uh, Sir China Hart, no? Uh, before I call on yung susunod na magtatanong, uh, nagpadala, yes. na, nagpadala, ng question si uh, Sir Ace Perez of Sunstar Davao. Um, Nagkakaproblema lang siya sa connection, pero ito, babasahin ko yung question niya. Um, for our um, MOR host from Mindanao, ang question niya kay Miss Bettina. Ayan, what do you look forward most for this project? Ang dami eh, ang dami. Um, ako na excited ako sa mas marami pang i-offer ng MOR Entertainment. Actually, nakahilera na yan. Ganon tayo ka-ready, di ba? Ganon tayo ka-ready dahil you want more, we will give you more. Marami itong uh, nakahain na programa para sa lahat, di ba? Hindi lang para sa mga single, hindi lang para sa mga taken, hindi lang para sa mga kagaya nating um, young professionals. May mga para sa nanay, may mga para sa, sa tatay, para sa everyone. Yan ang hatid ng War Entertainment Kaya pakaabangan natin yan Dahil Sobrang exciting Talaga nagaantay Para sa atin lahat Ako naman um, Personal growth Um Excited ako sa po, pwede ko pa ma-discover sa sarili ko. Sa pwede ko pang mabigay para sa programa namin ni DJ Popoy, Dear mor. Ito na nga yung ginagawa natin, posibleng-imposible, mula sa Mindanao hanggang sa Manila. Paano nangyari na nagtambalan yung dalawa na napakalayo ninyo sa isa't isa, diba? Itong kakalabanin natin yung problema sa, sa lahat, sa internet connection, sa mga kagamitan natin dyan. Um ready ready na kami na i-share yon sa ating madlang people and happy kami na tinututukan at sinasabayan sinusubaybayan tayo ng ating mga kapamilyang kamorkada at kumakapit pa talaga Uh, thank you, Ms. Bettina. For the next question, uh, for Ms. Mary J, um, galing din to kay Sir Ace, Ace Perez of Sunstar Davao. Um, ano naman yung aabangan ng listeners mo sa'yo? Ngayong digital na nga yung platform niyo. Ayan. Um, ito talaga super challenging kasi um, unang-una, abangan nyo lang kasi nagbago na yung name ko. <laughs> Kasi yung part yun sa transition din namin, yung pag paano ba mas sound friendly yung name namin sa mga kamarkada. Because dati, my name was Maria Filingera and they, and medyo negative kasi yung Filingera. Baka may negative notion. Kaya ngayon, I'm Mary Jane. And ayan, abangan nila ang uh, good time na umaga with good time to. Ayan naman talaga yung pinaghahandaan namin na ako yung bilang isang, ay bilang isang parang baguets. <laughs> Sana hindi magalit yung kagrupo ko. Para ako naman yung ka bagets sa grupo ko, yung magdalala sa mga balita ko na yung trending, kung ano ba yun, And especially sa showbiz, mga bagong Instagram post pinag-uusapan sa Twitter, ganun. And syempre, ah, pa at panila iba pang mga segments. Segments namin sa Good Time to kung saan may mga pasabog si Boy, yung mga pamami tips ni, ate, ni Ateng. <laughs> at syempre, yung ibang yung pinaghandaan namin, pero hindi pa Sure, pero abangan nila sa Kumo. Yung makikita talaga yung personality ko na mahilig kumain <laughs> at um, mahilig din sa pagbasa. Ayan, titignan natin yan. Ipupush natin yan. At hopefully this year, abangan nila ako bilang isang Valentina sa Darna. <laughs> feeling, gusto parang feeling ko ito na yung way para maging mamtata. Bahay na main. <laughs> Valentino sa Darna. <laughs> Palagi ko itong gino-joke pero baka naman makatot, mabigyan ng katotohanan. <laughs> Yun lang naman. Willing naman ako to learn pa and to explore more possibilities with this new MOR entertainment. Nakaka-excite. Ayan, thank, thank you. you MJ. <laughs> Ayan, to ask our next set of questions, as Sir China Heart, we have Marco Polo Demo of Kwento ni Toto. Marco? Marco? Hi, Marco. Hi, good afternoon, everyone. Sir, pwede ka rin maging kasama namin. Ang ganda ng audio mo. <laughs> Hi, good afternoon. Okay. So, my question is going to be for Sir Paul, kay DJ Popoy and Bettina. So, basahin yung question ko. How do you feel about bringing real-life drama online? Especially now na napapakinggan na rin ang Dear o MOR bilang podcast sa Spotify. So, may criteria ba kayo sinusunod sa pagpili ng stories na i-feature nyo sa Dear MOR? Okay, thank you, Sir uh, Marco Polo. No? Sa napakaganda nung tanong, medyo technical. Ayan, pero uh, alam mo, napakarami kasi ng mga nagpapadala ng mga kwento sa amin sa Dear MOR. Araw-araw yan. Every time na ya announce namin na, na magpadala po kayo ng inyong mga kwento, syempre pinipili namin. Kasi yung iba, ang mga kwento lang nila mga kwentong pwedeng itanong mo na lang sa kaibigan mo. Pero syempre hindi namin hindi namin inaano 'yan, ano? Hindi 'ya uh, parang uh, dina-downplay na parang wala naman. Lahat 'yan may kwenta. 'Di ba? Lahat kasi 'yan hindi mo ikikwento sa isang uh, dekalidad na programang katulad ng Dear MOR, uh kung uh, you don't feel strongly about it kasi ba binibigyan namin ng ano kaya dumarating ko po kami doon sa ano no sa punto na bigyan namin ng hustisya to the point na kokontakin pa namin yung uh, letter sender 'di ba hmm. na tatanungin namin yung ilang uh, detalye uh, at siyempre uh, malalaman din natin kasi doon kung totoo ba 'yun kasi yung iba totoo meron kami mga uh, parang inconsistent meron yung gustong magkwento lang na hindi naman pala nangyari nangyayari din po yan eh Diba? Pero uh, kapag uh, consistent siya doon sa kinikwento, oh, sige, uh, pwede tong ibahagi talaga doon sa mga kapamilya natin. No? Doon sa criteria, uh, for as long as uh, makakapagbigay ito ng lesson, makakapagpakilig, makakapagpatawa, uh, makakapagbigay uh, ng inspirasyon, diba? makakapagbigay ng aral, uh, yun, in-encourage namin yun eh. Diba dahil hindi naman lahat uh, kapag sinabi mong Dear MOR hindi lahat uh, ay uh, love stories between boyfriends and girlfriends. 'Di ba? Hindi lahat ay tungkol sa uh, sa relasyon na katulad noon. Meron din yung tungkol sa pamilya, meron yung tungkol sa trabaho, meron na makaka-relate ang marami sa ngayon. 'Di ba? Pandemic man or hindi, napakarami po na nakaka-relate. And uh, feeling ko isa yan din talaga no sa pinaka ah naging encore ng dear MO mula noon magpasa hanggang ngayon. Kumbaga para siyang ano, parang kahit may pandemic, walang pandemic, may radyo, walang radyo basta na ilalabas mo 'yung mga storyang katulad nito, mga compelling stories ay at galing talaga sa mga totoong tao. 'yun na 'yun. Ah, 'yun 'yung pinaka pundasyon ng dear MOR. True, true. Um, totoo nga yung sabi, lahat ng kwento may kwenta. Lalong-lalo lalo na ngayong may pandemic tayo, di ba? Kailangan-kailangan singhalaga ng balita ngayon itong programang Dear MOR. Kasi merong nalalabasan ng sama ng loob, ng emosyon, yung mga taong um, nakakulong sa bahay nila, di ba? Kahit na kasama nila yung mga pamilya nila dyan, hindi nila kayang kausapin yan. Eh. Mas magandang makapag-usap sa mga hindi mo kakilala, di ba? Ito yung magandang ano, programa para sa kanila, ang Dear M O -R. Kaya ini-encourage natin ng lahat, especially ngayon na sobrang pinagdadaan ng crisis natin, 'di ba? Tayo sa sarili natin sa bansa natin, lahat pwedeng magsulat ng kanilang kwento. I-welcome natin 'yan basta may may pulot tayo sa kwento na 'yon at makapag-inspire ng marami pang tao. So, tama 'yung sinabi yung... mo, Margo yeah. Polo. Um uh, yung Dear M.O.R. kasi, you mentioned na yun nga, sa Spotify, we're also present. Yes, di diba, nandiyan na rin tayo ngayon and that's actually one one way for us to reach out doon din sa ibang sinasabi nating market, di ba? Kasi when you when you speak about uh, drama, uh yung ating format dati is radio drama, di ba? At dinala natin online. So iisipin mo parang kakagatin to ng masa lang eh, hindi, di ba? Masa yeah. pang masa talaga to, ganyan. So we decided to put it on Spotify to see if we will be able to reach out sa ibang market. And successfully medyo maganda ang naging resulta because we we are actually today uh, kakatingin ko lang kanina sa statistics natin we are number 9 today sa top trending podcasts in the Philippines wow. and we have been consistently placing sa top 15 and top 10 ever since we put our Dear MOR drama sa Spotify so ibig sabihin kahit yung mga yayamanin nating brothers and sisters di ba uh, mm -hmm. medyo nahuhok kasi nga storya ng totoong tao eh storya, totoong totoong mga nangyayari sa buhay and bi parang nagsisilbi lang yung Dear MOR na daan para mas mapakinggan ng mas maraming tao na oto Hindi lang ikaw yung ganyan yung nararanasan. So marami pa ring ibang uh, nakakaranas ng pinagdadaanan mo. Parang ganoon. And add ko lang ha, um, ang okay. Dear MOR hindi lang hulugan at takbuhan ng may mga problema. Ito din ang daan para sa mas marami pang mga kapamilya natin makapagbigay ng advice sa ating mga kapamilyang kamorgada One big community of love Nga tayo eh dito sa Dear MOR. Mm. Kaya ang ganda, 'di diba? want... Ang ganda ng programa mm -hmm. para sa ating mga kapamilya. Kaya nga sa tingin ko isa rin yung ano no, yung uh, Dear MOR po sa parang uh, therapy Ha, therapy natin, hmm. uh, lalo na sa panahon ngayon, diba, na parang hindi natin, at tapos anytime, o, hindi ka tulad dati, kapag ka na mismo mo yung uh, episode, uh, you will have to wait for uh, some time bago mo mapanood sa YouTube, bago i-upload right. yeah. doon yung uh, stories ng uh, Dear MOR. Pero ngayon, uh, maghihintay ka pa rin naman, pero pwede mo mabalikan yon Mara Mas marami ka ng choices, may Spotify, uh, meron pa rin uh, YouTube, 'di ba? Uh, meron uh, sa Facebook, mo pa rin uh, i-replay, 'di ba? I-review. Ayun, kaya parang mas gumanda pa nga, 'di ba, kaysa sa mas nahirapan. Yeah. Tapos si China Heart, actually ano ko lalo? No? Bata pa lang ako, China Heart na naririnig ko eh. <laughs> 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 yeah. Ah, uh, well, uh, another thank you, question. Thank you, naman. thank you. Yes, yes, yes. Uh, another question naman, uh, for the rest of the DJs uh towards lang ano yung best and worst part of being the voice behind the mic towards ah uh, simulan ulit natin with the GTT crew ayan uh, the <laughs> best and the worst part of being yeah. behind the mic Two words daw boom ah uh, expectation reality <laughs> Kasi, <laughs> expectation wow ganda ng boses as reality siya yun ganyan <laughs> so parang wala na yun first two words na naisip ko expectation reality kasi minsan may mga ganong pagkakataon talaga wow sabi ng boses minsan yeah. hindi na meet yung expectation dahil sa ganda ng boses so yun for me pero kayo ba guys <laughs> MJ <laughs> Ano, napaisip ako doon, Sir Marco, two words, <laughs> siguro, eto lang, good time. <laughs> Kasi on and off, masarap sa feeling na nakapagbigay kang saya sa mga kapamilya mo, and good time then, off the cam or off the mic, it's because you're happy of what you're doing. You're passionate mm -hmm. about it, you love what you're doing, and I guess that's it. <laughs> good time. <laughs> Ako siguro, MJ, you know, uh, sir, na ang uh, two words po na bumapas sa utak ko is that it's a huge responsibility. It's a huge responsibility. Kasi parang uh, nakaka-influence kasi tayo sa mga tao, di ba, na we're watching us, we're following us, we're loving us, at sana po na maging direksyon ito para sa mga kamurkada natin so that they'll be positive, di ba? Good time. And there uh, they'll be good influence to other people as well. Kasi pasahan po yan ng good vibes, eh, di ba? Good time. Di ba, MJ, Bombastic at Jerry B? Di diba? mm -hmm. pinapasa natin yung good vibes at good time. So uh, it's a huge responsibility for us to become positive influencers, especially to the youth natin ang mga kamurkada at kapamilya. Yun. <laughs> Ayun. Siguro, destiny fulfilled. Ayan. Wow. Kasi you, you don't, mm. You, you didn't, ano eh, plan for this, but you are destined to do it. And uh, nakakatawa kasi, uh, natupad yun. It's, it, ano, na-fulfill yon dito sa good time to. So, that's it. Thank you. <laughs> Thank you, Sir Marco. <laughs> Zing. si pa? Sila, Ayan, sino Sir pa Chico? ba? Si Chico. Si Chico. Chico. Si Chico. Hello po, Sir Marco. Hello po, no, Naku. Yes po. Ang hirap naman ang mga tanungan yun. <laughs> two words lang ha, Bawal Two words. <laughs> Kaya nga, babe. <bit. laughs> <laughs> the pressure. Ganitong kagigising ko. Pwede bang two words? Pwede bang copy paste na lang? Copy paste. Mula kay Bong Basti. <laughs> Because it's the same thing, the expectation versus reality and eto ang ko ng, ang ko nang ano uh, sir marco polo dami ko nang mga experiences ng ganito no uh, especially before pa nung hindi pa tayo uh, masyadong nakikita di ba sa social media ngayon kasi with the emergence of social media even before tayo nagsimula dito sa MOR entertainment we are actually uh, utilizing di ba social media at nakikita na talaga tayo no sa mga programs now uh, yun lang no uh, maidagdag ko lang doon sa expectation and, and reality You know, people expect na you are, for example, like ako so ako no? Uh they expect me to be parang like this yung yung, yung jolly, ganyan, laging tumatawa kasi ma laging makulit. Eh, eh ako lagi kong ine- ine-explain sa kanila na in reality syempre, do you expect me na halimbawa pupunta ako ng mall at nakangiti ako nagtatatawa di para akong timang noon, di ba? So syempre <laughs> syempre may may part na seryoso ka din, di ba? Hindi ka laging hindi ka laging makulit, hindi ka laging, you know, jolly means uh, gumising ka sa maling parte ng higaan, parang ganyan, di ba? So, yun, no? So, copy-paste, bombastic, thank you. <laughs> yun lang, Sir Marco. Okay. Gusto marinig kay China Heart. Oh, two words. Yeah. The best and the worst na pagiging behind the microphone. Uh, siguro first word for the best um fulfilling and the worst um i can't think of any word na ano eh ganun ko kamahal tong microphone sa harap ko eh wow so ayun fulfilling uh, Diyan ko nakukuha yung ano ko yung uh, self fulfillment my sense of pride um I, i i actually consider the mic as a very powerful tool isa yan sa mga sinasabi ko sa mga nagiging trainee natin sa Manila over the years na igalang nyo yung mikropono. Uh, hindi lang dahil sa galang yung apelido ko. hindi. Uh, <laughs> kasi anything that you you uh, say towards the microphone uh, will be perceived as the truth ng mga taong nakikinig. So igalang nyo yung power na ibinigay sa inyo na magsalita dyan sa mikropono. Yun. Yeah. Okay, thank, thank you everyone. You. Thank you and congrats to everyone to your shows. Thank you. Thank salamat, you. Salamat, salamat Marco Polo. Salamat sa iyo. Salamat sa iyo. Thank you. Ayan.